hindi po ngayon ang tamang pagkakataon para gamitin yung katwiran na taxpayer din naman kami. Mayaman man o mahirap, taxpayer po tayong lahat. Pero siguro sa extreme na halimbawang ito, makikita natin may prioridad ang bawat programa ng pamahalaan. At hindi po lahat ng tulong ay kailangan ng bawat isang tao. Huwag po sana ninyong masamain ang aking sinasabi. Uh, but let's put things into okay, perspective. Sa mga viewers ng KER TV, more power po sa inyo. lokal na pamahalaan ng Pasig, gustong tulungan ang bawat isang pasigenyo na nangangailangan. Kaya po natin inilunsad ang Pasig Supplemental Sap kung saan maaaring tumanggap ng 8,000 piso ang bawat isang pamilya na permanenteng residente ng Pasig. Layunin ng programang ito na mabigyan ng ayuda ang mga hindi pa nabibigyan ng National or DSWD SAP. Pero ubus na o paubus na ang panggastos sa pang-araw-araw na pangailangan pang ang challenge sa ating lokal na pamahalaan, wala tayong available na datos o impormasyon kung saan may kita natin kung sino ang talagang nangailangan ng tulong pinensyal sa ngayon. Meron kasing nasa mahirap na lugar pero nakakapagtrabaho pa rin. meron din namang nasa magandang kondo pero ilang linggo na hindi nakasahod. Kaya po minabuti namin na isama na ang lahat ng pamilya na nasa database namin. Muli po, maaaring tumanggap ang bawat pamilya. Ngunit, hinihikayat ko po mga pamilyang mayayaman at mga pamilyang nakakaluwag naman sa buhay na huwag na po sana tayong kumuha ng Pasig Supplemental Sap. Hindi na po ako lalayo, gagamitin ko po yung sarili ko at ang sarili kong pamilya bilang halimbawa. Kung ang nanay ko tumanggap po ng Supplemental Sap, baka mag-away po kami. Yung kapatid ko po, si Atedanica, yung asawa niya, si Kuya Mark, taga Valle Verde din po sila. Kung danggapin po nila yung 8,000, mag-aaway din po kami. Bakit? Hindi ba natamaan din sila ng krisis? Uh, nahihirapan din po sila, pero nakakakain pa sila ng tatlong beses o higit pa sa isang araw. Komportable uh, naman po sila, nababayaran nila yung mga bills nila sa tamang oras. Hindi po ngayon ang tamang pagkakataon para gamitin yung katwiran na taxpayer din naman kami. Mayaman man o mahirap, taxpayer po tayong lahat. Pero siguro sa extreme na halimbawang ito, makikita natin may prioridad ng bawat programa ng pamahalaan. At hindi po lahat ng tulong ay kailangan ng bawat isang tao. Huwag po sana ninyong masamain ang aking sinasabi. But let's put things into perspective. 800,000 pasigenyos, 250,000 families, all of whom have been negatively affected by this crisis. Together with the rest of our country, these are the biggest relief operations that our city has ever needed or seen. Every peso counts. And every 8,000 pesos that you do not claim is 8,000 pesos that the government can use for another urgent program. Lahat tayo may mayaambag upang maibsan ng kahirapang dulot ng krisis na ito. We know that you are doing your part as well. Let us continue to pitch in as we are able, even in relation to this passing supplemental sack. Ito po ang pakiusap ko sa inyo. Kung kailangan po ang tulong, tanggapin yung 8,000, no questions asked. Pero kung makakain po ng higit sa tatlong beses sa isang araw, komportable ang pamumuhay, kung maaari po, huwag na po natin tanggapin yung passing supplemental sack. Umaasa po ako sa inyong patuloy na kooperasyon. Kung magtutulungan po ang bawat isang pasigenyo, malalagpasan din po natin ang krisis na ito. Maraming salamat. magingat ingat po kayo parati. Naway gabayan tayo ng Diyos tungo sa katapusan ng krisis na ito. Mahalaan ng Pasig, gustong tulungan ang bawat isang pasigenyo na nangangailangan. Kaya po natin inilunsad ang Pasig Supplemental Sap kung saan maaaring tumanggap ng 8,000 piso ang bawat isang pamilya na permanenteng residente ng Pasig. Layunin ng programang ito na mabigyan ng ayuda ang mga hindi pa nabibigyan ng National or DSWD SAP. Pero ubus na o paubos na ang panggastos sa pang-araw-araw na pangailangan. Ang challenge sa ating lokal na pamahalaan, wala tayong available na datos o impormasyon kung saan may kita natin kung sino ang talagang nangangailangan ng tulong pinensyal sa ngayon. Meron kasing nasa mahirap na lugar pero nakakapagtrabaho pa rin Uh, meron din namang nasa magandang kondo, pero ilang linggo na hindi nakasahod. Kaya po minabuti namin na isama na ang lahat ng pamilya na nasa database namin. Muli po, maaaring tumanggap ang bawat pamilya. Ngunit, hinihikayat ko po mga pamilyang mayayaman at mga pamilyang nakakaluwag naman sa buhay na huwag na po sana tayong kumuha ng Pasig Supplemental Sap. Hindi na po ako lalayo. Gagamitin ko po yung sarili ko at ang sarili kong pamilya bilang halimbawa. Kung ang nanay ko tumanggap po ng supplemental sap, baka mag-away po kami. Yung, yung kapatid ko po, si Ate Danica, yung sawa niya, si Kuya Mark, taga Valley Verde din po sila. Kung danggapin po nila yung 8,000, mag-aaway din po kami. Bakit? Hindi ba natamaan din sila ng krisis? Uh, nahihirapan din po sila, pero nakakakain pa sila ng tatlong beses o higit pa sa isang araw. Komportable uh, naman po sila, nababayaran nila yung mga bills nila sa tamang oras. Hindi po ngayon ang tamang pagkakataon para gamitin yung katwiran na taxpayer din naman kami. Mayaman man o mahirap, taxpayer po tayong lahat. Pero siguro sa extreme na halimbawang ito, makikita natin may prioridad ang bawat programa ng pamahalaan. At hindi po lahat ng tulong ay kailangan ng bawat isang tao. Huwag po sana ninyong masamain ang aking sinasabi. Uh, but let's put things into perspective. 800,000 Pasiguenos, 250,000 families, all of whom have been negatively affected by this crisis. Together with the rest of our country, these are the biggest relief operations that our city has ever needed or seen every peso counts. And every 8,000 pesos that you do not claim is 8,000 pesos that the government can use for another urgent program. Lahat tayo may ambag upang maibsan ng kahirapang dulot ng krisis na ito. We know that you are doing your part as well. Let us continue to pitch in as we are able, even in relation to this passing supplemental sack. Ito po ang pakiusap ko sa inyo. Kung kailangan po ang tulong, tanggapin yung 8,000, no questions asked. Pero kung makakain po ng higit sa tatlong beses sa isang araw, komportable ang pamumuhay, kung maaari po, huwag na po natin tanggapin yung Pasig Supplemental Sap. Umaasa po ako sa inyong patuloy na kooperasyon. Kung magtutulungan po ang bawat isang pasigenyo, malalagpasan din po natin ang krisis na ito. Maraming salamat, magingat ingat po kayo parate, naway gabayan tayo ng Diyos tungo sa katapusan ng krisis na ito. Kalaan ng Pasig, gustong tulungan ang bawat isang pasigenyo na nangangailangan. Kaya po natin inulunsad ang Pasig Supplemental Sap kung saan maaaring tumanggap ng 8,000 piso ang bawat isang pamilya na permanenteng residente ng Pasig. Layunin ng programang ito na mabigyan ng ayuda ang mga hindi pa nabibigyan ng National or DSWD SAP. Pero ubus na o paubus na ang panggastos sa pang-araw-araw na pangailangan ang challenge sa ating lokal na pamahalaan, wala tayong available na datos o impormasyon kung saan may kita natin kung sino ang talagang nangailangan ng tulong pinensyal sa ngayon. Meron kasing nasa mahirap na lugar pero nakakapagtrabaho pa rin. Meron din namang nasa magandang kondo pero ilang linggo na hindi nakakasahod. Kaya po minabuti namin na isama na ang lahat ng pamilya na nasa database namin. Muli po, maaaring tumanggap ang bawat pamilya. Ngunit hinihikayat ko po mga pamilyang mayayaman at mga pamilyang nakakaluwag naman sa buhay na huwag na po sana tayong kumuha ng Pasig Supplemental Sap. Hindi na po ako lalayo, gagamitin ko po yung sarili ko at ang sarili kong pamilya bilang halimbawa. Kung ang nanay ko tumanggap po ng Supplemental Sap, baka mag-away po kami. Yung kapatid ko po, si Ate Danica, yung asawa niya, si Kuya Mark, taga Valle Verde din po sila. Kung danggapin po nila yung 8,000, mag-aaway din po kami. Bakit? Hindi ba natamaan din sila ng krisis? Uh, nahihirapan din po sila, pero nakakakain pa sila ng tatlong beses o higit pa sa isang araw. Komportable uh, naman po sila, nababayaran nila yung mga bills nila sa tamang oras. Hindi po ngayon ang tamang pagkakataon para gamitin yung katwiran na taxpayer din naman kami. Mayaman man o mahirap, taxpayer po tayong lahat. Pero siguro sa extreme na halimbawang ito, makikita natin may prioridad ang bawat programa ng pamahalaan. At hindi po lahat ng tulong ay kailangan ng bawat isang tao. Huwag po sana ninyong masamain ang aking sinasabi. Uh, but let's put things into perspective. 800,000 pasiginyos, 250,000 families, all of whom have been negatively affected by this crisis. Together with the rest of our country, these are the biggest relief operations that our city has ever needed or seen. Every peso counts. And every 8,000 pesos that you do not claim is 8,000 pesos that the government can use for another urgent program. Lahat tayo may mayaambag upang maibsan ng kahirapang dulot ng krisis na ito. We know that you are doing your part as well. Let us continue to pitch in as we are able, even in relation to this passing supplemental sack. Ito po ang pakiusap ko sa inyo. Kung kailangan po ang tulong, tanggapin yung 8,000, no questions asked. Pero kung makakain po ng higit sa tatlong beses sa isang araw, komportable ang pamumuhay, kung maaari po, huwag na po natin tanggapin yung passing supplemental sack. Umaasa po ako sa inyong patuloy na kooperasyon. Kung magtutulungan po ang bawat isang pasigenyo, malalagpasan din po natin ang krisis na ito. Maraming salamat. Mag-ingat po kayo parati. Naway gabayan tayo ng Diyos tungo sa katapusan ng krisis na ito.